Secretary, Attorney Benjamin Ben-Hur, C. Abalos, Jr. Department of the Interior and Local Government. 2023 First Semester Barangay Assembly Day. Isang magandang umaga, hapon sa inyong lahat. Sa ngalan po ng Department of the Interior and Local Government o DILG, at bilang kalihim ng kagawaran, ako po ay lubos na nagagalak na maging bahagi sa isang makabuluhang aktibidad na binubuo ng mga magigiting na opisyal ng ating barangay na pinangungunahan ng inyong punong barangay, mga miyembro ng sangguniang barangay, opisyal ng sangguniang kabataan, kasama ang mga functionaries ang mga lupon at tanod na patuloy na nangangalaga ng kaayusan at katiwasayan sa ating barangay, ang mga kawani, opisyal ng lokal na pamahalaan at maging ang aming DILG field officer na dumalo sa pagpupulong sa araw na ito. And of course, ang pinakamahalaga sa lahat ay ang presensya ng ating mga barangay constituents, mga residente sa barangay na naglaan ng panahon at oras upang makilahok sa ating barangay assembly. Maliban sa alituntunin ng batas ang pagsasagawa ng barangay assembly, at least twice a year, nais po namin ipaalam sa inyo, na kayo po ang dahilan kung bakit natin ito ginagawa ang pagpupulong na ito 2 beses sa isang taon, upang may parating sa inyo ang estado pati na rin ang pinasyal na kalagayan ng ating barangay. Maraming salamat sa inyong pakikilahok at pakikiisa, at welcome po sa ating barangay assembly for the first semester ng taong 2023 na may temang, Bibida Ka. Barangay Bida, kasama ka sa pagpapatupad ng kapayapaan, pangangalaga ng kalikasan, at pagpapaigting ng pagkakaisa tungo sa isang ligtas, mapayapa, maunlad at masaganang pamayanan. Sa pagkakataong ito, nais ko po pong iparating ang aking taos-pusong pasasalamat sa ating mga barangay officials who played a very important role upang labanan ang COVID-19, ang lahat ng mga barangay officials na nagbuwis ng kanilang buhay, pagod at oras malimpasan lang natin ang pandemya. At sa panahon ngayon, na unti-unti na tayong bumabalik sa dati nating mga nakagawian, ito ay dahil sa kasipagan at dedikasyon ng ating mga barangay officials katuwang ang provincial, city at municipal governments pati na rin tayong mga responsableng mga mamayan, dahil sa ating pakikiisa at pakikipagtulungan, unti-unti na nating natatamasa ang tagumpay sa laban sa pandemya. Sa tagumpay na ito, hindi lamang ang barangay ang bida, kasama ka. At sa pagbangon nating muli, kasama ka. At sa araw na ito, muling magkakaroon ng pagkakataon na ang barangay at mamamayan ay makikipag-ugnayan, talakayin ang mga suliranin na nararanasan ng barangay at sa matiwasay na paraan, mga kaibarangay sana'y magsama-sama, at naway magkaisa ang lahat upang solusyonan ang mga problemang maaaring dulot ng iligal na droga, mataas na bilihin, mga pang-aabuso ng nasa kapangyarihan, mga alitan dahil sa basura, at marami pang iba na nararanasan ng bawat Pilipin. Kung kaya't napakahalaga ng mga gampanin ng ating mga barangay. Opisyal pati na rin ang mga mamamayan, ang inyong suporta sa pagpapatupad ng mga barangay projects at ang inyong pagsunod sa mga alituntuning ipinapatupad ng pamahalaan na isa sa mga mahahalagang solusyon para sa isang maayos, mapayapa, maunlad at masaganang lipunan. Kaya sa pangunguna ng punong barangay katuwang ang mga miyembro ng sangguniang barangay, SK, functionaries, at mga masisipag na volunteers na patuloy na ginagabayan ng ating DILG field officer upang maging katuwang sa pagpapanatili ng kalinisan sa ating kapaligiran, sa pamamagitan ng Barangay Ecological Solid Waste Management Committee o BESWMC. Subalit, hindi po ito magagawa ng ating barangay o lokal na pamahalaan kung walang suporta at partisipasyon ng bawat isa sa inyo. Sa simpleng pagtatapon ng ating mga basura sa tamang basurahan o lagayan, at pagsesegregate ng mga nabubulok, di nabubulok, mga hazardous wastes o objects at iba pa, ay isang napakalaking tulong na sa ating barangay, residente, at sa ating inang kalikasan. Pagbabago, inisyatibo, at disiplina sa sarili, iyan ang dapat ang mangibabaw. Naniniwala ako na malaki ang ambag ng bawat isa sa inyo kung tayo ay magkabuklad-buklad upang maging kasama sa pagpapanatili ng maayos, at malinis na pamayanan. Malaki rin ang importansya ang kasiguruduhan ng kapayapaan, kaayusan at kaligtasan ng bawat isa, mapabata, kabataan, o senior citizens at maging simpleng mamamayan ay nararapat at may karapatan na malaya sa panganib,
karahasan, banta sa seguridad, at anumang potensyal na pinsala. At nang sa gayon, tayo ay magpatuloy sa ating pang-araw-araw na kabuhayan na ligtas at payapa. Ang Barangay Peace and Order Council o BPOC kasama ang mga masisipag na barangay tanod at volunteers natin, na sinisiguro ang pagpapatupad ng mga kapaki-pakinabang na ordinansa o resolusyon, gaya ng mahusay na pamamahala sa trapiko, at iba pang mga programa, patakaran, at mga naaangkop na probisyon ng mga mekanismo upang matiyak ang kaligtasan at proteksyon ng bawat mamamayan at pamilya. Sa tulong ng community, kasama ang Barangay Anti-Drug Abuse Council o BADAC, mas magiging epektibong ang ating kampanya laban sa iligal na droga. Ang kailangan natin ay sabay na putulin ang sanga at tanggalin ang ugat ng problema. Sabay nating aaksyonan upang hindi na makapaminsala at makaimpluwensya ng iba pang individual. Narito ang lokal na pamahalaan, ang gobyerno, handang tumulong lalong-lalo na sa handang sumuko. Bukas ang pamahalaan para magbigay ng kaunseling at rehabilitasyon, at handa kaming yakapin ang sino mang magbalik loob at magbagong buhay. Kaya, alamin ang dapat gawin ng bawat pamilya, paaralan, pamahalaan at iba pang sektor ng lipunan upang ang iligal na droga ay iwasan at labanan. Ang laban sa iligal na droga ay laban ng bawat Pilipino para sa pagtataguyod ng isang maayos at mapayapang barangay. Kaya ang kagawarang ito ay buong pusong nananawagan na tayong lahat ay makiisa sa kampanya ng pagpapalawig ng edukasyon at prebensayon tungkol sa masasamang epekto nito. At suportahan nating higit ang ating kapwa na sumasailalim sa rehabilitasyon upang makapagbagong buhay. Kaya naman ang aming panawagan, buhay ingatan, droga'y iwasan. Dahil dito bida ka, kaya natin to. Isa sa mga maaaring problema ng ating barangay ay ang obstruction sa kalsada o sagabal sa mga lansangan na maaaring magdulot ng panganib o aksidente sa kalsada. Kaya mahigpit na ipinapatupad ng pamahalaan at ng inyong barangay ang DILG Memorandum Circular No. 2023-017 tungkol sa implementasyon ng road clearing operations. Para sa ikabubuti, ikaayos, at sa kaligtasan ng bawat residente ay nararapat lamang na sundin ang direktiba, makipag-cooperate at alisin o tanggalin ang mga sagabal sa ating mga daan o kalsada. Isa rin ang Barangay Health Emergency Response Teams o BHERT na may napakahalagang papel na ginagampanan, bilang mga frontliners o foot soldiers sa pagsugpo, pagpigil at pagmanage ng COVID-19 sa komunidad. Kaya, bilang kayong mga residente ng barangay na ito, ay hinihimok ko po kayong lahat na makipag-ugnayan at makipagtulungan tayo sa ating barangay at sa BHERT upang hindi na makahawa at lumaganap ang virus. Dahil dito, mangyari na magpabakuna na upang maproteksyonan ka, kasama ang inyong mga mahal sa buhay, pati na rin ang kaligtasan ng pamayanan laban sa COVID-19. Isa sa mga kinakaharap ng ating bansa o maging sa ating barangay ay ang kawalan ng seguridad at akses sa mga masustansyang pagkain na abot kayang halaga na nagreresulta ng malnutrition at kagutuman sa ating lipunan. Kaya noong January 24, 2023, ang DILG ay inilunsad ang hapag o halina't magtanim ng prutas at gulay sa barangay project, na dinedirektahan ang mga barangay na magtatag o mag-establish ng barangay community garden upang magtanim ng mga gulay at prutas. Kaugnay nito, hinihimok ang bawat residente na mag-set up ng kani-kanilang family vegetable garden o magtanim ng mga prutas at gulay sa kanilang bukaran. Kaya, aking pong hinihiling sa inyo ang inyong suporta at makibahagi sa implementasyon ng hapag sa barangay project upang magkaroon ng akses sa mga masusustansyang pagkain at magkaroon ng malusog na pangangatawan ang bawat pamilya o sambahayan. Ilan lamang iyan sa mga programa, proyekto, at aktibidad ng DILG para sa ating lokal na pamahalaan, o mga barangay. Kasama ang iba pang ahensya ng gobyerno, communities, volunteers, at iba pang mga sektor, ginagawan ng aming kagawaran ang konkretong hakbang, ang mga aspetong sasagot na may kinalaman sa problema ng barangay, at pinapalakas natin ang kakayahan ng mga barangay officials at functionaries para sa kanilang mga gampanin at tungkulin upang makapagbigay ng maganda at nararapat na serbisyo para sa taong bayan. Makakaasa po kayo na gagawin namin na siguraduhin, sa abot ng makakaya, na ang bawat pagsisikap at inisyatibo ay makakaabot mula sa barangay hanggang sa mga nasa laylayan. Muli,
Ang DILG ay lubos na nagpapasalamat sa walang humpay, walang sawa at tuloy-tuloy na pagganap ng ating mga barangay officials sa kanilang mga tungkulin. Kami sa national government, sa DILG, ay patuloy na susuporta sa inyong mga adhikain. Sa inyong pagdalo sa asembleya sa araw na ito, ako ay saludo. At para sa amin, kayo ang bida, barangay at mamamayan, bida ka. Muli, isang mapagpalang araw hapon po sa inyo. Maraming salamat, at mabuhay po tayong lahat.